habol. Sa tanan, nakagigilibaw lang sa
Ginagawa mo ba ang chapel sa among kasing-kasing? Tinuod pa sa Panginoon! Ibuhat ang mga kwantanan! Ano man? Mali-mali sa pagpaligamot! Hindi ka na kaya ng Panginoon! Hindi ko ba ako pumamatay sa atong problema? Ano lamang ang nagkulay sa atong mga Ayaw na! Isalipin na ako niya! Ako na niya! Di ka lintan! ayaw madala sa kaaway. Ayaw ibuhay ang imong kinabuhi na. Manawa ang imong pagtuo o pagiguma sa Ginoo. Kay siya lamang ang makatabang nato sa tanang igayon na napuhihatag nimo. Ali, tuyong na, kampo o magpasalamat yapon ta sa Ginoo. Salamat, Senyor! Pírate, Senyor!
sabay na tumula ang ulas ng masasas sa tama na sa Diyos. Ikaw po kami mga sa sa oras ng